Zügleich Region Herkusch, in Herkusch Fossil. For blessing us with the breath of life, your protection, your guidance on us, the battles that you fight that we don't see. Father, nagaling ka sa gawin na nagawan mo, masyadda. Kung sila ngayon yan, lash na to, aling na sugat ka. Kaya malak, kikatagalin mo yung ikibensin. Kaya siya, and Jesus Christ, ang matagod, ilang magalupas na kayo. Patfulat ng nash, pensing na dihabulan na alulas na siya kung kumnamanas. Taloy kat le, kimang nagawa ka teras na pala yung matong, kimoli mo itlash, siyang lash, oya lash. Kung katlong si, ikatitala kung siya nga mapay ang kulupin fail. Kahit baka naman as na siya kimang nagawa at fototolekye, ekolo ki kumusi non lumimok din siyash indago alu na su kibensi. Kahit baka kias mo long makivakulo mandak kihabe. Meti katabulan fakak ang panasuikat usilahat ng itlog Taulung, incarning God, carning yan, Father, kifan lang, long silong at ikilang silong si Fan. Elos na gawa sa mga bulan lupsi. Sangon long imong yan sielos, enis kias ngayon ang kay kalak, at kay mong lash, pinfansi. En naselos sa masyat na sugin mo ikat, kaya o siya kay lalo na su. We allow sin. Ikes na ingene allow sin na safe we got talo na su. Alam mo siya ang alam na sugat para ng nas. Inui may sa mapalag ng nasin man, whether it's spiritually, physically. Shed your love on them. Song ko sa nasilosin. Ito dawan makoflayo. All of it wash your blood.
Enigina Kalkovekman to Nadash, we allow Sinikia install the love that you have for them. Inidoin sa aking soup. Inidoin soup kung bel na kayo wine mo. Igialo lush, wine cold lush na kayo. Ki church itaw. Ang nagawa sa mga soup. Soup kung bagdara na manas. Shed your light on them so they can make the right choices in life and lead with love. Poste mga kadinag na su, siyak su, kishibing katigan magay na limang na kayo. Talay lang kading nagal formula kung kumagaarnin ko at isin sila kasish. At proy kimayi kayo, kinin winsin mong natin Jesus Christ. So did you get in proy ka? Tata the march sa show. KOSRAE Rick Manapela, KOSRAE Kashaw, Egat Chingy Mangat Mum Chingy, and anak manas na siya maklug plus. Kaya kat na manas na din may charik maklug na siya. At kulgatin may, ayos katoliki maklug, patok siya lalos, eka, wala na mabatpat. Amen. Pwede nga pwede read masap. Inahawla masap ang angasya batin. Liye sam siyuk singadya. Fosse nagyayagos. Sam siyuk singadya. Fosse nagyayagos. Ashin shabu. Unfabuhay wala agos. Kiyolayan natin. Page 684. Can you read? Mashri Bella with showing the Mary Lashna Bizania. Mashri the Sam the Megosh. Forcing the sea is HONOLULU. Make the Higad I have accepted as a month of conversation saying but in CCC, Silesian of a point. Karminya Panlenga. Karminya Panlenga. Was the Sammy Washington sees when you were at the very abroad. Agree the Dargas Mole of Kardana given saying Agad na sumin fa kulo kisam si Hong Usin akay gat yung mga Russian fencing. Metigat fagad naman na susin mga wikod. Wikod kaninis
Marit sing si feze mash magarni ko ka. Sa falla na kadina kadin esang kak sak lash. At baga wigan na gawa sa mga balan limship. Ikifagat lo kan fagat ke long silo with the long silo si fe. At baga at pray given si mga na do. Jesus Christ. Amen. Sida mi siya din on yun nuf ko lang mal siya fossilu. Ano puede na tayo, Michael? Puede. Bello belinaga tayo, beti mashoan ra tayo logo. Agi ispel ang toxic God, malalak yung maulog. Kigar niya pula sa mga palagay kilusin maulog. I'm going to buy not to bed singing. Our church leaders, our deacons, Investo, Deaconesses, Nina, Baba, the Taulung, the literature, the what nagawa sa mga shilong mag-ibed singing. I'm without in Bello. Special wine na si Magwia Sten sa Samara Fulat la Kiwit na Fonsi. Ang sihid ba kayo ni si Bezi na mo, karnin niya lanleng God. Karnin niya lanleng God. Malay po ni, wait nagawa sa mga shilong mo, palaki, Eli. Bezi singing fin kong palaki ng ngasya butang na nasyogat ko mga. Sa palaki, karnin niya po lanleng God. Very relatable. Katawagin din long silang God message. Panen, napanas na lang na sinumay sa tasis ko naman, at makadil long sipo. Guarding niya lang God. His overall guidance, His protection. Kung den read isang sugoy ni Bien, isang negos. Fall ka ginugdud kaya falang nagibella siya. Makit palagi. Katopelo, palit yan ang kanapilin. Makadalar ako na siya. With the span of 4 months, this summer has been a busy summer. Laging may nagawa pa lang. Pero, nagyafo ko na pa eh. Mga posit ya kapiyag yung matash. Mawo, katsulela ka kinaro hak fashi, ang makalum na wiba na fash. Mga kakoy ni kishubin, long silang God na siya, fingat sulela, inakilin, sulela sana esmakla, ifasikla boy niya na si, lawo kakuluk. I mentioned summer, may ko siya sulela, from June, may nera mo yesh. Next month, may do it well.
Amisi week may magkakansa. Nakot may kushay akilin laban tari delash. Akilin laban karniya pulan nagka nasish. Ni kati pala kayo kumalpe mo may plasya pala. Tasibin na pulan may plasya na seven na pensi inakilin. Bakit pala na misi nagkata siya away at siya nakfuletchi. Mera nakfuletchi, shuwi lash na si Glenn. Garnier Glenn God. Storm na best market ko mo to ila sa siya David. Kasi proy sila to siya David na si Glenn God. Mahanaw ben pala ako. Mana God fali ni kori ke finisik yak na sish. Kasot David finne el balakul Asur, finne el balakul Kayo, finne el balakul la Ash. Mavoid balakul, finne el go. Elke na lestigilen go. Kishibin, karne polan nasi. Karne polan na go nasi. Falya na kipelo, marito fa makadinon ingon. The context of this reading. Finger blowing belagye. Siya mau upe. Sikat na si Dr. Devi. Sham hikiye. May lokalo plot. El broy kelos. El kena sup den verlogen. Mana bewai balagin. El sak na si God. Alla von je met de van je naar bij wat lachen. Mano bezig wat je in de kastje wat na nachtlas. This is our sad reality. When I get married to her, Eash may lokalo plus. Eash may suk, sano, avola. Si may palagi from Goria. That is the sad reality. Kati mo wengin, tamari ka ng yash. Si katsuk ka din na raw mo magulog na siya kiko at el na kayo. Nasiya makok siya David at tamari ka. May lokalo kyas kikiyet. Nakyas na Pay na lahat ako. May nagawa pala. Kanta ko. Apngan niya ko. Rela kayo na nanak. Siya mga ko. Pwede kong nagyaw ngayon. Kiyas na tako. Oy ni. Ilan bishop non ko alal for isilan niya oil. Bishop by lalai for isilan niya oil. That is the sad reality that we live in today. Tashok to nasin may talay for ni mga nasikyak na i-meet niya na. Pag fast talk na ba siya makatilikiyan gar mo kasing kaya niya. Papugse at liyan Paya siya niya. On, bel na kayo alin law na. Kat koin, this is 10 minutes niya may posterity. Papakatilikiyan gar mo pagyas puk. Kaya mo siya likiyan gar mo takat soup, kat may soup. Soup na narawasari. Wash na. Kimasita finfensi niya.
quite married. When the one when you go read that in on, Tash might say man in the phone. Might say some of the look Eleman good. El player get. Buying my super. Gas in a payment of a wall. Finger the door, Maka, the Roma Sish. More than a message made up. When I get what KOSRAE David made, he made the boy. He did all the money well in Cebu. It came from somewhere. I believe that's where we all fall short sometimes. Then sa mga palaki mind Cebu, then on the wall. Mga Taulung si Fen. Mga Taulung si Fen. Nakadito lang. Mga nagawa siya. Totoo na Fen o totoo pa din garden. Ako nang gimatali niya. Balik din mo ay kimawala na best garnier ulan ka message. See a story. We'll just on the boss. Lagi boss taga sano boss ya. Boss and do ya kia me. The song about the boss ya me. Yeah, then. And of course, his reaction in full like if like yeah, then I'm tin idea na to song. Long at to the boss ya le accident. Toto may wish niya karnot pagkat katiya na apilin toto belo. Di gata ba sham na sishkel na may wine mo lush. May tsin na apilin. Lahe fo asok de gesto so vi mol ba da masu may tsin kay yakiya ulo. Pagkani, pangay mabuta mo ako. Pagkani, pangay mo tayo tiyer ko. Kahatin siya from the sishpel na kayo. Lay, for, like Madud. He's still working. Garden niya plan siya Madud. May Tagalog, may kibensyo, kimawbesik yak na sa Lord Jesus Christ. May balong na tafong len noy mo madalito. Sedan si Fer na bang na mo dito. Nilun na nakatagay, kiya tayo na pangay may siya, pangay, dilugsin na payatako. Mi sa yung mga kaluglas na kayo mo. Kaya, pastoral stories like Esther. I don't know if all of us are familiar with it. But sa gosh mo yung stories, yun pa yun mo. Hensuk, Ingenik, Inwaniya may chu. Hensuk, inakulog yung may talal for me. Talim na rin God. Tapos yung sapla yan, paya pa plan line mo eh. Sunong nga yan. Kahit may talal for me ready. Fall ka din naman din yung ready yan. Mga sa KOSRAE David, kahit long siya pa. Insiyan KOSRAE David. Elsang insiyan, broy na sin God. Marita ay fatnal tong broy. May talay fumiwiya ama ko si taga palapin mga sila. Tong broy.
Kishirin Katsang Siesh. HONOLULU Sinan David Podcast Sinan Longzillan Lim Gade Garden when I see the lady. The English word is shield. The Hebrew word, if I say it right, is zina. It's a shield that covers from head to toe. Sagat may talal from iyan, nabel na kayo. The presence of God, the love of God, yan na nashrash bel na kayo. Kishu binifo, yan sa kuluk na nasuki na kuluk yung omulo. Bel na kayo. Finne Taulung si Fena. Finne AUG6TH. Kahit sila lang din malayo for me. All lahat yung may the New Testament. Spiritual warfare.